Hello, good morning mga ka-donut. So, musta kayo dyan? So, ngayon ay, since wala tayong ride, wala tayong time, medyo busy. So, ang gagawin natin is, transfer natin yung ChinMount sa Spyder na helmet ko sa bagong helmet natin. So, yun na yung gagamitin natin pag may long rides tayo. Pero syempre, gagamitin pa rin natin ang Spyder Helmet kasi ito yung pinakaunang helmet na binili natin. Right? So, love ko to and binili to ng wife ko. Alright? So, yun na nga mga kadonut. So, wala tayong ride. So, maybe next week, pupunta tayo ng north, doon sa Isles of Medellin. So, tingnan natin kung sinong mga makakasama natin. So, depende. Siguro, Aerox ang dadali natin kasi shout out kay paring Rod na nasa Manila na. So, magbabarko na naman siya. So, iniwan yung motor niya and then he texted me na kung pwede ko ba gagamitin kasi nasa bahay lang. So, okay naman kasi yung click natin or si Samantha is already expired na yung registration. So, paparegister natin siya. Alright? So, let's go. So, basically, teka lang. Papa-music tayo. Alright? So, basically, ang gagawin natin is tatanggalin natin ang ChinMount na nasa Spyder and i-transfer natin to sa bagong helmet natin. Ayan na. So, nga pala, ang bagong helmet natin is ang HJC i10. So, hindi ko pa nagamit to. Of course, orange pa rin siya kasi orange na si Samantha, di ba? Yo! Ito yung bagong helmet natin. HJC i10. So, intercom ready na siya. So, ito yung manual niya. Manual niya. And then, ito nakalagay. HJC intercom placement guide. So, bibili pa tayo ng intercom nito. Medyo may kamahalan pero mag-iipon tayo. Right? So, tatabi ko muna to. Ito lang. Right, so tatanggalin natin to. So sa GoPro mga kadonut, wala pa rin tayong mic. So, mahirap hanapin yung parang adapter na ilalagay mo sa mic dito sa GoPro.
pumunta ako ng SM pero out of stock na sila. Ayoko rin mag-order online kasi nga baka ma-scam na naman tayo. Ma-scam kasi ako sa na-scam tayo sa action cam, so nag-order tayo sa FB and then ang ganda. Pero nung dumating siya, ang ganda itapon. So yun, nag-GoPro na lang tayo. Teka lang ha. Ano ba to? Oh, there you go. Kailangan pala tanggalin to. Alright, so thank you so much Spyder Helmet sa pag-protect ng ulo ko. So mag-upgrade lang tayo. Yun ang mga helmets. Alright. So next is kumuha tayo ng tissue. So clean this up. Alright. So tingnan natin paano natin ito ilalagay. And you know what? Ang gaan ng HJC helmets, quality. And kung tatanong nyo, ang price ito is 7,500. Yun, i10. So ito muna yung na-afford natin. Pero may mga trip tayo. Sana bibili natin. Oh my God. Hirap nito. Yun. Pero hindi siya nasasara ng full. So okay naman. I-adjust natin. There you go. Ito na. So, dito natin lalagay yung GoPro. So, may bagong helmet na tayo which is HJC i10. So, very good quality helmet. Hindi mabigat. And really nice. So, fit siya sa ulo ko, and ang size nito is extra large. Wala na kasing iba dun eh. Pero pag gumamit ako ng parang balaklava or any head or face mask is kasya siya. Right, so far ito yung vlog natin for today, mga ka-donuts. So by next weekend, hopefully makaka-ride na tayo papunta ng north ng Cebu, which is sa Medellin. So sa mga kaibigan natin na nasa Luzon, mga motovloggers dyan, kung papasyal kayo dito ng Cebu, you can always go to north, and then gusto nyo ma-hit talaga yung top speed ng motor nyo, kasi parang straight talaga yun, na parang ewan ko kung ilang kilometro. Anyways, thank you so much mga ka-donut sa panonood, and hopefully
share nyo ang video na to. And gaya ng lagi kong sinasabi, always take care and shaka tayo.